Hello po sa mga Bicolanos all over the world. Yeah! So, kumusta man po kamo today? Hope okay man po kamo. And if di po kamo okay, just listen to this episode or to this podcast and hope I make your day happy again. Yes! And I'm your host po pala for today. My name is Don Peter Devenegro, or you can call me Kuya Dondon kung hubin ka masako. And now you're listening to the episode 17 of Kaulay Podcast. Yes, Kaulay Podcast is powered by TV Production. Yeah. So before po kita maduman sa pinaka-topic for this episode, yan, gusto ko lang po magano ng announcement. Duwang announcement. Yan. So first announcement is good news, guys. Kung bago pa lang kamo or first time nindong madangog ang podcast na ini, dyan, aside sa podcast, available na po yung website. Kaulay Podcast website. Yan. That's March ko na yata nini-release. Kaso, ang episode na ni is release sa May 2026. Kaya medyo malilate yung announcement. Pero even though, may word pa man yung announcement din eh. Lalo na sa mga baguhan pa sa podcast ko. Yan. So, ano po yung purpose kang website? Kaulay Podcast website. Yan. So, nag-ibo po ako ng website para magkiglaman po ng safe space yung mga tao. So, ano po yung Laukang website na ini? Podcast. Okay. So, inot po is episodes, kadua safe space, ikatulo production, and ikaapat Facts or FAQs. Basta acronym siya kang frequently asked questions. Yan. So sa episodes, yan po dyan yung mga listahan naging episodes ko. Kaya ba na po dyan yung latest episode. Yan. Sa safe space, if may kamong makakaulay, halimbawa ngaya, yan, magduan lang po kamo sa safe space. Po kamo dyan in Bible, nakakapakusog na Bible verse. Halimbawa, sample kang Bible verse. How can the Bible can help us if we're sad or broken? Yan, so ang Bible verse na na-picture digdi is Psalms 34:18. Sabi digdi, Jehovah is close to the broken-hearted. He's saved to those who are crushed in spirit. Yan. Tapos digdi guys, sa safe space, pwede nindong sabihon digdi yung namamat nindo. If halimbawa, may kamong mapag-openan or mapagsabihan kang namamuti nindo. Disclaimer guys, yung information o yung gusto nindong i-share, yan, mananatili po man yan na private. Kaya makasigurado po ka muna, di ko ipagkalat. Gusto ko nga mamati man kan mga listeners or nagbibisit kang website na inina, may outlet din sinda kang nararamdaman. Yan, okay. Sa production naman, yan po dyan yung naka-highlight yung steps by step kan paggibo kang podcast na ini. Yan. So, maraman nindo kung paano ko ginigibo yung kada podcast episodes. Yan. Tapos, sa frequently asked questions, yan. Kung may hapot mo ka mo, pwede nindong bisitahon yung section or tab na ini. Okay. Halimbawa ngaya, yung ibig sabihin kang kaulay sa Kaulay Podcast. Ang kaulay ba kay is Bicol word. Yan. So, maraman din do po yan sa FAQs, which is frequently asked questions. Yan. So, yan yung inutang announcement. Kaulay Podcast website is now available. Yan. So, iyan ko po siya sa description box para ma-access nindo. Okay. Yan. So, panduang announcement is phone po sa episode 9, episode 17. Ma-share na ako sa indoning featured Bible verse. Yan. So, aside kaya sa mga na-share ko sa kada episode na mga lesson, experience, gusto ko man mag-share sa indonin mga nakakapakusog na Bible verse na pwede tang hurupon and may apply sa everyday life. Diba? Yan. So, phones po sa episode 17 and so on. Yan. Bago kita madun sa pinaka main topic, yan, featured Bible verse muna para maihurap-hurap tayong lesson. Hali sa ito para mga Diyos. Okay? Yan, okay. Hope nag-enjoy po kamo sa duwang announcement ta. Okay. So, uni po yung featured Bible verse ta sa episode 9 eh. So, sabi po di sa Talinhaga 18:1 or Proverbs 18:1.
sabi po igdi, Bicolin eh. Ang sisay man nagsusuway kan sa diri niya, naghahanap kan sa ing makasadiring kamautan. Isinisikwal niya ang gabos na praktikal na kadunungan. Yan, so naman po yung English translation. Whoever isolate himself pursue his own selfish desires. He rejects all practical wisdom. So, karumprang kang maray yung Bible star. Tapos sabi nga ni kung sisay nga nagsusuway kan sa diri niya, maghahanap kan makasadiri niyang kamautan. So, tanong kaya kani yung sinabi kang Bible verse na ni. So, somehow ang pag nagsusulo kita, halimbawa, pag magproblema, nakakatabang din sa to. Halimbawa, magulo yung isip mo. Tapos, nagsulo-sulo ka, nagdumang ka sa tahimik na place. Nakakatabang yan sa to na magkaigwa kita ng peace of mind. Pag yan nga kita sa tahimik na place, dyan kita minsan nagpipray. Pero kung in-isolate kaya yung sa dirita guys for a long time, di na kita makaka-receive ng help na supposed to be yung makatabang sa pag may problema, di ba? Kaya, anong yung lesson? Kan Bible verse 9 okay lang guys na magsolo-solo as long as di ka magsolo-solo for a long time para makareceive ka man ng help na kaipuhan mo sa situation na ito. Okay. So yan po yung featured Bible verse for this episode, Proverbs 18:1. Yan, okay. So magduma na po kita sa pinaka-main topic for this episode. Okay. Comfort Cards version 1 yung gagamiton ta. And may napili na po akong question. Okay. Yan, so sabi po ano ang huling bagay na nagpaiyak sa iyo at bakit? Ano ang huling bagay na nagpaiyak sa iyo at bakit? In Bicol, ano yung huling bagay na nagpahibi sa mo tapos no. Yan, so kung gusto niyo guys mag-participate sa Hapot Simbagan for this episode, mag-comment lang po kamo. Okay. Yan. So ayun, natandaan ko na. Last Huwebes, mga March 2026, I'm not sure if third week of March, may pagwawaras kami. Waras guys means pagtaoning invitation sa mga tao. Nag-invite kami sa memorial kang kagadalan ni Jesus. Yan. So, celebrate me yan as JWs. And nag-invite na kami sa mga tao para mas maintindihan na yung kung paano pa nagadalan si Jesus and para kita magkinabang. Yan. So, ang naka-assign na lugar na ma-invite kami is Abo. Pero kang nasa meeting place na kami, yan, tapos ako pa yung parang nagtaong instruction sa mga tugang bago magduman sa territory. Yan, medyo balay na sa pagmati ko makulog talaga sa bitis ko. Kan Wednesday kaya parang nag-therapy ako. Kaso yung therapist ko man, ginanga na anak ko. Tapos naramdaman ko yung effect kang Webes lang. Kaya yan, kung nag-abot na kami sa territory, grabe na talaga sa kulog ang bitis ko. Since makulog na sa bitis ko, may mga negative thoughts naman ako na nagralaw sa isip ko to the point na pagmati ko, magawa talaga siya guys sa daghan ko. So, pahingalo muna kami dikit. Tapos, nag-decide na papa na pauli muna kaming amay para nga makapaghingalo ako. Yan, so naguli na kaming amay. Tapos, kang nasa kwarto na ko, hindi papa yung bitis ko, hindi lot. Pero kantay man na ito, parang naghihibi ako. Pero bako siyang so tong hibi baga na yan bako. Garong more on nagluha lang talaga ako. Tapos si Papa po ito, parang may tigtatarang. I'm not sure if pinapakusog ako. Supposed to be ma-invite kami kaso anong nangyari, naging pasyente ako. Which is makamundo maga kung na postpone yung sarong bagay na supposed to be love tang gibuhon, di ba? Yan, so kan time na dito nag-heal si Papa sa ko. Grabe talaga yung gabag na namatyan ko. Kaya naghibi na lang akong solo. Then ako naghibi na ang ginibo ko na lang pinunos. Nasan ko na lang suluha ko. I'm not very expressive talaga. Daw kisa nararamdaman ko. Yan din yung minsan na weakness ko na dapat kay pong kong giba improvement. Yan. Pero after ko man maghibi, man ako, nagturog. Tapos after that, ganun magyan sa pagmati. Kaya somehow nakatamang man sa ko kay so paghibi para gumayan man yung mati ko. Yan. So, yan yung last time na naghibi talaga ako. Okay. So, i-flip ta ng card na ini. So, sabi po
Minsan kailangan nating umiyak para masabi sa sarili natin na okay lang. Tears don't make you weak, they make you human. And I agree talaga. Somehow kaya pag nanghibiba kita, tapos pag mati ta, dito na kaya yung problema o yung situation time na talaga ito guys. Pag mati ko, malalala na talaga yung ilang ko, which is sana din malugod mangyari. Kaya yan, napahibi talaga ako. I feel hopeless that time. Kaya binuhos ko na talaga yung luha ko. Pero after ko maghibi, I feel better. Yan. So lesson man sa ko na kung di ko na kaya, tapos kung pagmati mo napapahibi ka, manghibi na lang lugod ako. Yan. So yan guys, yung discussion for today's episode. And hope nag-enjoy man po kamo. Yan. Kung may simbag na po kamo sa hapot na, ano nga na ito? Anong huling bagay na nagpa-iyak sa inyo? Mag-comment lang po kamo guys, okay? Gusto ko man maraman kung ano man po yung nararamdaman nindo, okay? Pag sinusulo bakit yung nararamdaman parang mabigat sa pakiramdam, yan. Kaya if convenient, i-share nindo yung thoughts nindo sa episode ini. Yan, so I'm your host for today, your host, your friend, your best friend. My name is Don Peter Magdaliguan. Magkahirilingan giraray kita sa susunod na episode. Bye-bye!